Isa pa lamang iyon sa karapatan na ating naitalakay. So if you wanted to know more, marami pa tayong mga karapatan na itatalakay. But of course, kailangan muna nating alamin kung ano itong Bill of Rights o katipunan ng ating karapatan. So ito ay mga listahan ng mga pinagsama-samang karapatan ng bawat tao at nagpapakita din ito ng mga karapatang sibil at kalayaan ng tao. So itong ating Bill of Rights ay klarong-klaro sa ating 1987 Constitution that can be found in Article 3, Sections 1 to 22. So meron lamang iba sa ating sections na masyadong mahaba yung mga paragraphs. And then, lalo na sa mga criminal justice, ganyan sa ating mga karapatan. So, makikita mo doon yung mga karapatan mo para sa buhay, karoon ng ari-arian, magkaroon ng kalayaan, yung karapatan mo para pumili ng relihiyon, yung freedom of expression, yung freedom of speech, yan ay makikita mo sa ating Bill of Rights. Even your right para sa your right to remain silent if ever merong mga pag-aaresto, ganyan. And then lahat ng iyan ay ibinibigay na karapatan sa iyo. Dahil kagaya ng sinabi ko, it is your right to know your rights. But of course, it's not good that you're going to abuse all of your rights. Dahil yung ating mga karapatan ay kakaiba sa tinatawag nating absolute freedom. You couldn't have your absolute freedom. You have your rights but you couldn't have your absolute freedom. Dahil masyadong magkakagulo yung ating bansa niyan. So, if ever that is your right, kapag natatamasa mo iyan, that's good. Pero kapag merong iba na nakakasala dahil sa lumabag sila sa iyong karapatan, at least you know where to go to. Yan yung ating Bill of Rights. So ngayon pag-aaralan na natin ang iba't ibang mga uri ng mga karapatan. So looking back sa kwento natin kanina, makikita natin na isa sa pinakamahalagang karapatan ang hindi natatamasa ng ating karakter ay ang karapatan niyang mabuhay. And as I said, ang karapatan niyang mabuhay ay nagiging kabilang sa uri ng ating karapatan na natural rights. So kapag sinasabi nating natural rights, ito ay mga karapatang taglay ng bawat tao kahit hindi ipagkaloob ng Estado. So as I said, kahit hindi man ito ipagbigay ng ating Estado, kahit hindi man ito ipagkaloob ng ating Estado, ito ay nagiging taglay na natin na karapatan. This is your right to life, liberty, and property. Yung karapatan mong sa buhay, karapatan mong maging malaya, at karapatan mong magkaroon ng ari-arian. So lahat ng iyan hindi maaari na kunin ng ibang tao dahil yan ay iyong karapatan. So let's try to look at yung mga nangyayari sa ating bansa. We have a very current issues happening right now. It's all about murder, yung mga pagnanakaw, yung mga pagkuha sa iba't ibang mga karapatan o kalayaan na mayroon ka. That's already part of our natural rights. The shooting incident or the fatal shooting incident in Tarlac, yung pagkamatay ng ni Sonia Gregorio at ng kanyang anak, that's already part of pag-aaralan natin for our natural rights. That shooting incident already includes what we called as paglagpas sa ating karapatan na mabuhay. So if you're going to look at that incident or that certain crime, yan ay matatawag nating that's a criminal act, and that includes administrative and criminal file against the police. So whatever will be the reasons kung bakit ginawa niya yun, we should not accept that. Dahil sa ating batas, it is not acceptable na gumawa ka ng krimen kapag ikaw ay lasing. It is not acceptable na gumawa ka ng krimen kapag ikaw ay mainit ang iyong ulo. That's never acceptable. Yung acceptable lamang ng ating bansa
kapag nakakagawa ka ng krimen, ay yung meron kang problema sa pag-iisip. That's acceptable. Dahil hindi mo kontrolado ang iyong pag-iisip. Pero kapag ikaw ay merong mabuting pag-iisip, and then meron ka lang interest na gawin yan sa isang tao, that's already against our law. Not just against with the law of our country, not just against the law of the church, pero kapag iisipin mo, pag ginawa yan sa iyo, of course, hindi mo rin iyan magugustuhan. So you have to look at or decide for our natural rights. So let's have here porsyento na ilang kaso ng paglabag ng natural rights. So we still have 9.84% ng buong populasyon ang kaso na naaagrabyado sa karapatang mabuhay. So that's basically nangyayari pa rin hanggang ngayon. 9.84 kasi napakarami sa ating mga mamamayan ang naagrebyado sa karapatang mabuhay. Right? Murder cases, rape cases, ganyan. Yung mga pagpatay ng mga kaso. And then ayon sa ating freedom status din, partly free pa ang ating bansa. So when we say about partly free, this includes about yung karapatan mong maging malaya. So, meron para kasi maraming mamamayan sa atin hindi pa nakapagsalita dahil takot. So, we're not 100% free. Marami pa rin sa ating mga mamamayan na hindi nabibigyan ng pagkakataon ganun para mabigyan ng hustisya. So, there's no justice for them. Kaya masasabi natin, that's still partly free. That's 62/100. Then, the next one, bakit nga ba mahalagang ipaglaban natin ang ating mga natural na karapatan? Of course, looking back at our presentation, you have to look for ano yung pinakamahalagang karapatan na mayroon ka. Kailangan mo yung ipaglaban. So, whatever will be your answers regarding this one, you may just chat that down or kayo nang bahala dyan dahil iwawasto ko yung mga sagot ninyo for this question. So ngayon dito naman tayo sa ating pangalawang larawan. Makikita natin na ito ay patungkol sa isang krimen o di kaya may kasangkutan sa tinatawag natin for criminal justice. So ano kaya ang nais na matamasa ng nasa larawan? So kapag makikita natin ang uri ng karapatan na nais matamasa ng nasa ating larawan ay tinatawag nating constitutional rights. So aalamin natin kung ano-ano yung iba-iba nating mga constitutional rights. We have the very first one, ito yung karapatang politikal. These political rights, masasabi natin, ito yung mga karapatan mo kapag gusto mong makilahok sa mga pamahalaang gawain. So kapag gusto mong volunteer para sa pamahalaang gawain, you can do that. Kapag gusto mo rin mag-elect for kahit anong posisyon sa pamahalaan, maaari mo yang gawin because that belongs to your political rights. As long as yung gusto mo na posisyon sa ating pamahalaan ay naaayon din sa ating constitution. The second one ay tinatawag nating karapatang sibil. This is just related with what I said a while ago. Ito yung sinasabi nating natural rights. Yung natural rights natin, binibigyan tayo ng karapatang mabuhay. But for karapatang sibil, ikaw ay nabuhay, which is part of natural right. Pero dito sa karapatang sibil, ikaw ay nabubuhay ng matiwasay. Meaning, you are living peacefully. Walang umaagrabyado sa'yo. Walang, nananakit sa'yo. That's part of what we call as karapatang sibil. That includes your civil rights. At the same time, that includes you living peacefully. That includes emotionally and then psychologically. So, that's your karapatang sibil. The third one, itong tinatawag nating karapatang socio-economic. Ano nga ba itong mga karapatang socio-economic? So, if ever nabubuhay ka dito, of course, kailangan mo maghanap buhay.
That includes your socio-economic rights. So, karapatan mong magnegosyo as long as you are doing the process. So, yan yung tinatawag nating socio-economic rights. And the last one ay tinatawag nating karapatan ng akusado, or what we called as the rights of the accused. This right is very prominent nowadays dahil marami sa atin ang inakusahan ng salang hindi pa man we're not yet into final investigation. So the rights of the accused, you have the right to remain silent until proven guilty dahil ang karapatan na ito, kailangan ito ng due process of law. So kapag wala pang final investigation, walang thorough and final investigation sa nangyayari, you cannot accuse someone. You cannot arrest someone without final investigation. So this is also very prominent dahil nangyayari ito sa atin. Napakaraming mga inakusahan na mga salang hindi pa nila nagawa. So that's your right of the accused.